If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Mirasol Sibayan Katso, ang inyong tagabalita sa araw na ito. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share at pakipindot na rin ang bell button para sa mga bagong kaganapan sa channel na ito, Pinoy Rab YouTube channel. Ang ulo ng mga balita. Ulat panahon. Bagyong Julian Crathon nakaapekto sa Hilagang Luzon. Balitang lokal. Konsihal nananawagan ng mas matibay na patakaran para suportahan ang mga guro. Tapat ni Campos sa Hugpong Party, kinukwestiyon. IDIS nananawagan ng agarang pagbuo ng IRR para sa Tree Protection Ordinance. Kumpanyang elektrisidad pinapalawak ang portfolio para maiwasan ang kakulangan sa kuryente sa Mindanao. Balitang pambansa. Korte Suprema tinanggihan ang petisyon ni Roque laban sa utos ng House panel. BOPK nananatiling matatag kahit nawalan ng mga kaalyado. Balita sa ibayong dagat. Halaga ng X ni Elon Musk halos bumaba ng 80% mula ng bilhin ayon sa Fidelity. Mga highlights mula sa debate ng vice presidentials na sina Vance at Walz. Balitang aliwan. Andrew Garfield bukas na bumalik bilang Spider-Man. Reese Witherspoon papapasukin ang pagsusulat ng thriller sa tulong ni Harlan Coben. Balitang pampalakasan. Commanders Super Bowl contenders ba dahil sa star rookie QB? Injuries magiging hamon sa Chiefs. NFL Week 4 takeaways. Manchester City umabot sa unbeaten record. Borussia Dortmund umiskor ng 5 gol sa unang kalahati ng Champions League. Tampok na balita. Lihim na paraiso ng Davao City, Malagos Garden Resort. Hanging Rock ng North Carolina, paraiso ng mga hiker. Trivia, ang viral na strawberry sinigang sa Pilipinas. Ulat panahon. Bagyong Julian Crathon nakaapekto sa Hilagang Luzon. Sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan ang pag-ulan at malalakas na hangin dulot ng Bagyong Julian. May posibilidad ng mga pagbaha o landslides dahil sa katamtaman hanggang malalakas at minsang matitinding ulan. Ang banta sa buhay at ari-arian ay mula minimal hanggang minor dahil sa malalakas na hangin.
sa rehiyon ng Ilocos, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley at gitnang Luzon, mararanasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ulan at pagkulog dulot ng buntot ng bagyong Julian. Mag-ingat sa posibleng pagbaha o landslide dahil sa katamtaman hanggang malakas na ulan. Sa rehiyon ng Davao at Sorsogon, inaasahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ulan at pagkulog dulot ng easterlies na may posibilidad ng pagbaha o landslide. Samantala, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may isolated na pag-ulan o pagkulog ng localized thunderstorms na may posibilidad ng pagbaha o landslide tuwing may matinding thunderstorms. Balitang lokal. Konsehal nananawagan ng mas matibay na patakaran para suportahan ang mga guro. Nananawagan si Davao City Councilor Pilar Braga sa ika-20 konseho ng lungsod na bumuo ng mga patakarang prioridad ang kapakanan ng mga guro ngayong National Teachers Month 2024. Bilang chair ng Committee on Education, binigyang diin ni Braga ang papel ng konseho sa pagpapabuti ng kalagayan at profesional na pag-unlad ng mga guro. Isang resolusyon ang ipinasa bilang pagkilala at pasasalamat sa mga guro ng Davao City sa kanilang mahahalagang kontribusyon sa edukasyon. Tapat ni Campos sa hugpong party, Kinikwestiyon ni Davao City Councilor Diosdado Mahipos Jr. ang katapatan ni Councilor Augusto Javier Campos III sa hugpong sa taong lungsod. Matapos kumalat online ang mga larawan niya kasama ang ibang partido. Hinimok ni Mahipos si Campos na linawin ang kanyang paninindigan sa politika. Pinaalalahanan ni Vice Mayor J. Melchor Kitain ang katapatan ng mga konsehal na magpahayag ng kanilang opinyon. IDIS nananawagan ng agarang pagbuo ng IRR para sa Tree Protection Ordinance. Nananawagan ang environmental group na Interfacing Development Interventions for Sustainability, IDIS, na pabilisin ang Implementing Rules and Regulation, IRR, para sa Tree Protection Ordinance matapos ang tapping ng 18 puno sa Mental Elementary School. Binigyang diin ng IDIS ang pangangailangan para sa masusing pag-review ng sendro sa pruning guidelines upang matiyak ang tamang pamamaraan sa pag-alaga ng mga puno. Kumpanyang elektrisidad pinalalawak ang portfolio para maiwasan ang kakulangan ng kuryente sa Mindanao. Ang Alson Power Group ay pinalalawak ang kanilang energy portfolio upang maiwasan ang kakulangan ng kuryente sa Mindanao sa susunod na 4 hanggang 5 taon. Ayon kay CEO Antonio Miguel B. Alcantara, tututok sila sa renewable energy projects tulad ng hydro at solar upang mapalakas ang supply ng kuryente sa rehiyon. Balitang pambansa. SC tinanggihan ang petisyon ni Roque laban sa House Panel Arrest Order. Tinanggihan ng Korte Suprema ang petisyon ni Harry Roque na pigilan ang Quad Committee ng House of Representatives sa pagpapatupad ng arrest order laban sa kanya. Hiniling ni Roque ang writ of amparo
na nagsasaad na ang contempt at detention orders ng committee ay nagbabanta sa kanyang buhay, kalayaan at seguridad. Gayunpaman, idineklara ng korte na hindi sakop ng amparo ang kaso ni Roque dahil ito ay para lamang sa mga extralegal killings at enforced disappearances. Si Roque ay ipinatawag dahil sa pagtanggi niyang magsumiti ng mga dokumento ukol sa investigasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, PUGOS, at extrajudicial killings sa administrasyon ni Duterte. BOPK hindi nagpatinag sa kabila ng pagkawala ng mga kaalyado. Sa kabila ng pagkawala ng ilang mahahalagang kaalyado, nananatiling buo ang Bando Osmeña Pundok Kauswagan, BOPK, sa pangunguna ng dating Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa kanilang kampanya para sa halalan. Lumipat si Barangay Kasambagan Captain Franklin Ong ng suporta kay Mayor Michael Rama para sa 2025 elections matapos tumakbo sa ilalim ng BOPK noong 2022. Bagamat kinilala ni Councilor Nestor Archibald ang pagkawala ni Ong, binigyang diin niya na ang pagkakaisa ng BOPK ang kanyang kalakasan. Nananatili ang BOPK na nagkakaisa kahit ang ibang miyembro ay sumuporta sa kalabang koalisyon. Balitang pandaigdig. Halaga ng X ni Elon Musk bumagsak ng halos 80% ayon sa Fidelity. Ang social media platform na X na dating Twitter ay bumaba ang halaga ng halos 80% mula nang bilhin ito ni Elon Musk sa halagang $44 billion noong 2022 ayon sa pagtataya ng Fidelity. Noong Agosto, tinaya ang halaga ng mga share ng X sa $4.2 million lamang, na isang malaking pagbagsak. Ang pagbaba ng halaga ay iniuugnay sa lumiliit na kita mula sa mga advertisement, habang ilang advertisers ang umatras dahil sa mga isyong tungkol sa extreme content. Ang mga kontrobersyal na pahayag ni Musk ay nagdulot dito ng negatibong reaksyon mula sa ilang brands. Bagamat narehistro ang X ng 570 million monthly users noong ikalawang quarter, bumaba ng 20% ang mobile engagement mula nang siya'y maging may-ari. Mga pangunahing puntos mula sa debate nina Vance at Walz. Ang debate ay pagitan ni Senador J.D. Vance ng Ohio at Governor Tim Walz ng Minnesota ay namukod-tangi sa pagiging sibil na bihira sa kasalukuyang klima ng politika. Parehong nakatuon ang mga kandidato sa mga pagkakaiba sa pulisiya kaysa sa mga personal na atake. Pinuna ni Vance si Vice Presidente Kamala Harris ukol sa seguridad sa border, samantalang binatikos naman ni Walz ang posisyon ni dating Pangulong Donald Trump sa isyu ng aborsyon. Napanatili ni Vance ang isang mahinahon at mas moderate na tono. Naiwasan ang mga reklamo tulad ng ginagawa ni Trump at maayos na kinausap ang kanyang kalaban. Bagamat hindi malaki ang magiging epekto nito sa presidential race, ipinakita ng debate ang pagbabalik sa mas tradisyonal na diskurso sa politika. Balitang libangan. Andrew Garfield, bukas sa muling gampanan si Spider-Man. Bukas si Andrew Garfield sa posibilidad na muling gampanan ang papel bilang Spider-Man.
Sa isang panayam sa Square, ipinahayag ni Garfield ang kanyang kasiyahan at sinabing babalik siya 100%. Kung magiging kakaiba at makahulugan ang proyekto. Matapos magtagumpay sa 2012 na The Amazing Spider-Man, nahinto ang plano para sa ikatlong pelikula dahil sa hindi magandang pagtanggap sa sequel. Gayunpaman, bumalik si Garfield kasama sina Tobey Maguire at Tom Holland sa Spider-Man No Way Home noong 2021 na halos na ikinatuwa ng mga tagahanga. Reese Witherspoon papasok sa thriller writing kasama si Harlan Coben. Si Reese Witherspoon ay papasok sa pagsusulat ng thriller kasama ang sikat na author na si Harlan Coben. Ipinahayag ng aktris at media mogul sa Instagram ang kanilang kolaborasyon para sa isang nobela na inaasahang ilalabas sa taglagas ng 2025. Ipinahayag ni Witherspoon ang kanyang pananabik, sinabing, "Hindi na ako makapaghintay na mabasa ninyong lahat ito." Si Coben, nakilala sa kaniyang mga bestsellers tulad ng Fool Me Once, ay masayang sumagot, "Narito na tayo, partner." Ito ang magiging unang fiction book ni Witherspoon, kasunod ng kaniyang mga naunang non-fiction releases tulad ng Whiskey and a Teacup. Balitang pampalakasan. Commanders, Super Bowl contenders na ba sa pamumuno ng star Rocky QB? Maharap ba ang Chiefs sa mga injury? NFL Week 4 highlights. Sa Week 4 ng NFL, nagpakitang gilas ang Washington Commanders rookie quarterback na si Jayden Daniels nang manguna sa kanilang 42-14 panalo kontra Arizona na may record-breaking na accuracy. Bagaman may promising 3-1 start ang koponan, nananatiling focus si Daniels ang patuloy na pagpapabuti ng kaniyang laro. Samantala, ang Kansas City Chiefs na may perfect 4-0 record ay nahaharap sa mga malaking injury. Kasama ang star wide receiver na si Rashee Rice na posibleng out for the season dahil sa ACL tear. Dagdagan pa ito ng bigat sa balikat ni Patrick Mahomes habang sinusubukan nilang mapanatili ang kanilang momentum. Manchester City nagtabla sa unbeaten record. Borussia Dortmund umiscore ng 5 goals sa unang half sa Champions League. Naging matindi ang UEFA Champions League nitong Martes, kung saan tinalo ng Manchester City ang Slovan Bratislava sa score na 4-0, na nagtabla sa Champions League unbeaten record na 15 laro. Samantala, dinurog ng Borussia Dortmund ang Celtics 7-1, kung saan nakapag-hat-trick si Karim Adeyemi. Nakabighani rin ang French team na best sa kanilang 4-0 panalo kontra Red Bull Salzburg. Patuloy ang kanilang unbeaten run sa debut season sa UCL. Ang bagong format ay nagbibigay ng 8 laro sa mga kupunan. Ngunit ipinakita ng mga huling laban
ang disparity sa finances ng mga teams. Mga tampok na balita. Sikretong oasis ng Davao City, Malagos Garden Resort. Nakatagong sa gilid ng Davao City, nag-aalok ang Malagos Garden Resort ng tahimik na pahingahan sa kalikasan. Ang ecotourism na destinasyon na ito ay tahanan ng higit sa 90 uri ng ibon, isang butterfly sanctuary at ang tanyag na Malagos Chocolate Museum, kung saan maaaring maranasan ng mga bisita ang sining ng paggawa ng tsokolate. Perpekto para sa mga pamilya mahilig sa kalikasan at mga taong naghahanap ng tahimik na pahinga mula sa abala ng lungsod. Pinagsasama ng resort ang pangangalaga sa kapaligiran sa mga nakakaingganyong atraksyon. Maaari ding mag-enjoy ang mga bisita sa farm-to-table dining, mga spa treatment at attractive na palabas ng mga hayop na ginagawang isang nakatagong hiyas sa lumalawak na ecotourism scene ng Davao. Hanging Rock ng North Carolina, paraiso ng mga mahilig na mamumundok. Matatagpuan sa Sauratown Mountains, nag-aalok ang Hanging Rock State Park ng nakamamanghang tanawin, bumuhos na mga talon at mga hamong trail para sa mga adventurer ng North Carolina. Paborito ito ng mga mahilig sa pamumundok at outdoor enthusiasts. Ang 70 peye na tuktok ng Hanging Rock ay nagbibigay ng panoramic na tanawin ng mga nakapaligid sa bundok at kagubatan. Maaari ring tamasahin ng mga bisita ang pag-akyat ng bato, paglangoy at camping na may kasamang masaganang wildlife na nagdaragdag sa natural na alindog. Ang iba't ibang trail ng parke ay mula sa madaling paglalakad hanggang sa mahirap na pag-akyat na ginagawang accessible ito para sa lahat ng antas ng kasanayan. Ang iconic na kagandahan ng Hanging Rock at mga mapanlikhang alok nito ay patuloy na ginagawang dapat bisitahin sa destinasyon para sa mga mahilig sa pakikipagsapalaran sa kalikasan. Trivia: ang viral na strawberry sinigang sa Pilipinas. Noong 2021, isang natatanging culinary twists ang umusbong sa internet sa Pilipinas, ang strawberry sinigang. Sa bersyon na ito ng paboritong traditional na maasim na sopas ng baboy sinigang, pinalitan ang karaniwang sampalok ng mga strawberry na lumikha ng isang matamis at maasim na lasa. Nagmula ito sa Baguio, na kilalang bilang strawberry capital ng bansa, at nagpasimula ng mga debate sa social media tungkol sa kung ito ba ay isang henyo na pagsasanib o isang kakaibang eksperimento sa pagkain. Mahalin man ito o kamuhian, nahuli ng kombinasyong ito ang atensyon ng mga foodies at naging viral sensation sa buong bansa. At yan ang mga balita sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at i-share at pakipindot na rin ang bell button para ma-update po kayo sa mga bagong kaganapan sa channel na ito.
Maraming salamat sa inyong panunood. Muli, ito si Mirasol Sibayan Cacho, nag-uulat. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.